Sayang, awang busis ko tata. Da. Pilita. Pilita. Adupek sa sagarin nga tugtog ko ang gana pa ko. Christmas. Mukhang taat na to, mataya ko. Kabilang buhay, sige sumarno. Katak lang ate bukol-bukol apo. Inya ti English ti bukol-bukol. Circle, circle. Circle. Inya ti Tagalog ti bukol-bukol. Bilog-bilog. Mga buto-buto. Wala buto-buto. Wala buto-buto ha. Amam data natawag dahil Bukol. Bukol. Seed. Ayun niya. Sid garap Seed English na. ata. Seed. No Tagalog. Buto. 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 Diban. Buto-buto. Ako naman nga buto-buto. Buto-buto. Wow. Napartaksa pa nga buto-buto. Para kadagayo amin apo. Daman apo tinamik. Timike tayo. Super. Ang data Android. Sige maestro. Pasok. And once again, kami apo di Baos Band. At service compliments na BSS Pino Homes. And this song is sponsored by Swire Fertilizer. Right now. Swire. Dapat kaya lang lakay nito. Di na. Mapanak tunta. Orayan na dito. Nay. Kantataray. Nagmayaman na tabadaw. Kaya. Ay nakasla ka na traffic enforcer. Naka-yellow green ka mag-vice. Yung malalayas. Papanang may angkal. Ay napatasa. No puraw nga bukel, tambo-tambong. No nalabaga jay bukel, bukso kayo. Panasaw, umalay. Panasaw. Joke ko lang, joke. Joke ko lang. No, nangisip nga bukal, takit kaldik, hindi bukal samot ko. Kaya na ko sa may sasaka na kanay. No! Nakapapakaw. Makapanay. No! Ang papalaspas ka ba't taon? Ang pay lang tingin ko. Nanginangal daw, sigala na batik to invest. Ay, kagawad. Apo kagawad na yung bagarabi nyanagan yung kagawad. Junior. Nya ano? Guryaw. Kagawad guryaw na yung bagarabim kagawad guryaw. Tapos tamot sulay mo naman. Abi nagsungit mo ni kagawad. Abi nagsusungit kita nanda ka para sa akin. Mangpakpak kayo. Sige laktan. Baka damdaman napisan na ako na. Nagmay tabado yung malambing kayo. Nabaliak na siya sa kaya. Ito, kayat ko nga lakay. Simple. Di may sa katay pumakol. Usap ba karulot ang kagamutan ka? Titaray mo di may sasakan na gamay. Titaray ko nga talaga. Yan na ganyang kal. Tambot-tambok. Yan na ganyan, tambot-tambong. Tambot-tambong. Yan na ganyan naman. Tambo-tambo ka talaga. Tambukol, tambo-tambong. Angkal, anong tawan niyo? Ay, bigat pa. Sinuibi. Sinuibi! Ay na, naglapas ako ti Sinuibi. Kapag kayo kasta marupang garaw. Na-stress kayo na. Ay, talaga si Mambang ka. Ay, Mambang ka, italtalong kayo. Kung nagmeta ang ipon nyo niyo, usok-usok at mga panawag. Naka-social distancing. Di Sinuibi pa ilang anong tawag na. Kuna na, kasta nga talaga ti agbang-bangkag. Bangkag. Agbang-bangkag is agtal-tal-tal-tal-talong. Wow, agrararararaup kayo mag. Amoy at nagtukal. Ay, halang na jak tukal, pati rabi. Tukalan naman. Ay. Ikay tatamay kang dentan. Kaya natin na kaya. At natin kayo kung katuktaw. Oo na. Patay ako. Nagpapatayin Yan titrabaho yun. Ay, agrarapla ko. Apo suleng. Mga apo atala mga ni apo. Naglalaro lang suleng. Mga lalaungan tis. Agrarao. Salamat agrarao. Ay, nakakasi ka na babae. Ang kami matuklan. Sige.
Mataw, nga tinasilang nga bukol. Ay, nasiling day pa. Pamada. Pamada, bukol, tungtungan, bukol. Ay, Punada, ukol-ukol ka na. ulukol hati asaw. Ukol-ukol di asaw. Hindi ukol mau. Ay, nangisi tayo. Ano ka? Nangisip ka na lokal na day. Mas nakakaisip ka rin pa yaw. Ah, Nakakaro pa. nakakapay ng isip. Rapay maakak ko ba mo tapay tao ng isip na tao. Ay, ito gamitin matal-tal-tal. Sumay. Iso ka nung mataltal-tal. So, Sumay tama. Sipat mo ka. ang sipat-sipat. Yung padasa sa kamot. Nabayagan mo na sipat-sipatan ka. Sipat, iso di dyan gumisi. Lumutag yan. Pungsaw, ako kay sipat-sipat na ano nga umisit tao kalmaw. Andok may tataw. Ah, Analok garog na. baba mo ang kastanan. Di ba nasilang ko ng tao kalmaw? At iding-iding. Hindi, tagaming ka no, iso nga nasilang di ako ganun pungsaw tama at notahan. Ay, Itatlo mo magagaling ka no, sumilang. urokit ka mang building pa. Handa ka namang building pa. Jamaw. Chismis kayo, Marites. Sige, garutan, tuloy ko. Ang kagugurgura nga, madanong ka. No na silang mabukal, muging ni Angkal. Kaya ta, sila tinil patag di ba ka besa? Nagbayad kayo pati bubuk mo. Po. Ne, pa yan. Dan sama na kay tuyaw. Matay nga. Agat karagag. Nakay nga karag. Sige. At asawa mo ka. Tudua pa lang. Balang mo pa nga na yun ah. Ure dua pa ya. Talaga. Sige na yun na ka raw. Lumabali na. Kababalay. Ito yan at ang tagtugtog. Sige, pasok maestro. Sumana na. No natakkan jay bukal ay nyuk day na. Nyuk sa natakal. No nasilap jay bukal kamatis day ta. No nakulog jay bukal ibong day ta. No nagkuti jay bukal. Okay. Ako ko dito ukol yaw. Amal, pero ito may baka pa tiyakot ko tinga bukol to ukol-ukol. Magkot ko dito ukol nga talaga. Pero lang nun nukot senda. Yan. Ako tinga talaga nukot senda. Mo may angkal datang nga nagkuti nga bukol iba nga nga sikob. Sigog sila. Wow, nga hampay ba tapay da kami nga babae, madi kami masikugan nga dagaws. Dapat matugkulan kami ba, di ba? Uwi na. Sige ka raw. Dagdaw. Isa mo ma. Amo kakautaw. Sabak mo. Isabak mo. Isabak mo ha. Basta isabak mo. Igamang karawa. Basta isabak mo. Basta. Dagdaw. Kapag ka masikugan ito yung tagapyas. No, nagkuti jay bukal. Makatok. Makatok. Makututok na. Makatugtog. Ko na lang. Makutugtog. Makutugtog ka rin. Sa bagay araw tugog ka nga, makutugtog ka. Kasi ay, sa balyanta, baka sa baling, baka dapo, dagiti magbaga ka ukol. Mas kadag, agdaraman ditan, ang bastos na din yung kal. Panta ka no? Nanga bastos na daw kal, kas kada luse. Lagi pulpo ka, hindi aja. Ang kulangaw. Nagataw. Di ba rin tatang palat kulkulamog mo? Madanong kadamdaman nata. Dagdaw. No nagatal nga bukal, bakas abang. No nagagatal man nga bukal, murat mulay ta. No naburtong nga bukal, tukak-tukak day ta. Naburtong ka raw. No napagkat nga bukal. Kaot ka nga tao. Isit na eh.
Literal tatay. Inya, abay, napagkid hata kisay, nagmaw. Nagatumalaan. Nagatuman na lasaw. Datay ko nga lakay mo. Pare, ang makaputo. Tao. Na, Ang makaputo tayo. no, nalasaw. Wala po daw. Una po daw. Lagkang. Ang kanila kay pong chow. Ay na, pas matong iwa na nakaw. Isumpay. Tila malawlaw na pati kikisik kita. Dato yan, nagkaw. Data nga, napagkat na bukol. Data kakautumitaw nagtagong mau. Ay, baka ako di dyan napagtento. Dugong day dyan. Dugong daw. Among dita nga dugong, dita mamonti sa timaw. Good. Di ba dugong ka? Padasang nga raman ang tadugong mo, mamonti sa timaw. Kung nasamit tadugong mo, diabetic ka. Nung nasa, padaulsar mo. Nung napait, bumtak-tap daw. Nung napgad, da UTI mo. Ang UTI. Uli lati I. Iyaw. I love you, Beth. Irasaw. Uli lati inay-aya. Kahit kaya, ate mo, tila malawlawak mo. Ay, susuro. Noon raman tadugong mo. Delikado, komplikasyon. Bakubid ay. Baka COVID pa yun. Tawan raman nagaraw. Ngamnaw, kung niraman ang tadugong mo kung nagkataltadilang. Natakan. Nung niraman ang karot tadugong mo kung nagkataltadilang, agutog kayo. Masapol na naman dyan. Na, Masapol na naman dyan. no, napagkat nga bukal, dugong mo dayta. Ano tayo? No, puraw nga buong uban dayta. No, nalamuyod nga buong natoy dayta. No, naunat nga buong naribad dayta. Anong daw? No, kulot nga buong. Urmot. Very good naman ang ating kalakay. Orbo ka tama. Kahit ko na to, nagburnas, hiwa na talaga. Kulot nga buok ormaw. Ang kalaanta na to yan. Parehas kami mga tila malakawa man. Apay ta ormo iyo kulot. Nadamang kasi ka ng ormaw. Ay na kulot. Sana all. Sana all na ay. Dikin niya. Oy. Awan dikin niya. Every time nga apa nagtugtog, makisayan may sa. Basta di ko sa. Marugnay. Awang karot, di ba kami papili mo pa yung alariban? Akal po karot! Napa nagdigaws, makisayan may sa. Nagpasidan tatan nga talagang taltalo na batay. Sipot nagtugtog-tuwak man malo na batay taltalaw. Nabilang mo pa. Hindi na kay 20 schedule may. Ha? Among tulatan. Awat taon. 17 pa lang awanan. Ngumi pagkatak ito'y pala dahil. Pagkatak tiglo. Wow. Na, Pagkatang tiwik. wig nga bulto tulat ang barbas mau. Pinokulot nga buong natural dayta. Dati ka lang. No puraw nga maning. Mangmang kamanay. Ay. Ay, dahil naman guys, naiwas na to. Iso nang aibusan ngipon mo. So kay masandata. Ay, iso nga naibus ngipon mo kakakanti manay. Ay, dati nga raw, ipapugtok ka rin dyan. No, puraw nga mani, imported data. Nabapuraw. Nakuraw. Nakapapuraw. No, nalabagan siya'y mani, native data. No, mani nga bubuksilan, ilalambong data. May nasaya. Bubuksilan, No, mani nga nabasa. Batang. Hindi ka kay bagaan. Iba nga po na, iba kong gamit ang rumot kasi ka nakisit, darang hindi pa lamang. Mani tibabay data. Hindi na. Maniti babae ka no, datang nabasa nga manay. Mani manay. Uray na aman.
Abo nga may iba ka nga manimida dyan. Ah. Ang kumangay baga. Iba kang ba't ti babae, ka mga amin nga maniti babae, kagbasa. Wow. Saan ko dyan bakaw? Suprama. Na! Nasugnitan. Nasugnutan. Naka-enjoyan na. Nagdamagat na ni Bukol. Sika nga talaga nga lakay. Yun ang dumaguman ang babae-dabay. Tilak. Nagantil kayo, nasutil kayo umal. Agpadadala. Ang naman na di kastak, isa agindi day. Ya. Oh, sige ka raw. Inya karot timani nga napasa. Ay, kaya bumatot. Nakaramang ka timani nga napasa. Hindi na panglis ka man ay. Kano jelas nga pa nakakano timani nga napasa. Mong di man na panglis na galis. Nagalis. Nya mo na. Ay, Manila ta. Isa'y banda ka alas nga nakaraman timani nga napasa. Hindi lang mo nung nakarama na diyan yung nagalay. Nobody nga nabasa. Kabugo dayta. Okay, thank you so much Aper. Salamat Ako pati may tadyo apo nga para kanyang nga lalaki at tangarabay. Ah, talaga Lalaki yun, ko ka. Na. Nagkaingay. Sumanay ka mo na. Best friend ko rin. Siwap ko na ito. Ang kalang kaming iwat na daw. Well. Sa insita tawag mo. Senior citizen ka magkaya mo. Well, basta nga talaga tipiyag. Nga kaya mo, 60 lang na doon. 61 ka ba? Ay, lumalupay di mahabo kung matawan kaya kulot. So, ang kagre-re mo 60 lang. Na may medya ko, positive kaysa bakulagan nga 60. Oh, thank you ang gala. Nagrabi kayo. Ay, di pala kang man. Sayang, libre ka kung ma-Jollibee. Nagrabi ka magay. Ayan, thank you so much. Ano na po yung request nyo? Mabaling may request ka na kami. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat dyan sa labas. Ayan. Ayan, hanyong lipatan lata po kung mga subscribe sa YouTube channel ko. Tapno at takasakan alun at tapo di maparagsak mi. Maraming salamat po. Madalap po dito request nyo. Mabaling ka lata po ang request. Thank you.